Yo, what's up mga kaming? Magandang umaga sa inyo. For today's video, tutulungan ko kayo kung paano gumawa ng LAN cable na ginagamit natin sa ating wifi. Yan. Hindi naman pwede yung puro wifi na lang tayo. Yan. At kailangan din natin nito ng LAN cable para mai-connect natin yung ating mga computer, laptop, or TV. Pwede din to. Yan. Sa video na to, tuturuan ko kayo kung paanong technique yung gagawin nyo. Makagawa kayo nito kahit hindi kayo ganun kagaling. Yan. Simulan natin. Yan. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe. And pakihit mo na din yung notification bell para updated ka pag nag-upload ako ng mga videos. Thank you. Simulan na tayo. Siyempre, kailangan natin LAN cable. Tawag dito is UTP cable. Ang nasa ating harapan is Cat 6E. Yan. May iba't iba kasi itong klase. Cat 5, Cat 6, Cat 7. Yan. So on and so on. Yan. Sunod itong ating RJ45. Yan. Makikita nyo. Ito. Alisin ko muna ito. Para tayo Ayan. Ito yung ating mga G45. Ayan. Dalawa nito. Kaya marami. Para pag nagkamali kayo ng crimp, pwede nyo ulitin. Siyempre, kailangan natin to tools. Yung mga tools natin. Ayan. Ito yung ginagamit sa pagbuo nitong LAN cable na tinatawag. Yan. Itong tools natin is kompleto na to. Nabibili ito sa online Shopee or Lazada. 500 plus lang yan. Kompleto na to. Kunin ko lang itong ating Yan. Ito, tawag dito CrimpingTool. Yan. Meron siyang 6P, 8P, tsaka 4P. Sabihin nun yung mga ngipin. Yung 6, 6 ng ngipin. Yung ginagamit dito is 8. 8 ngipin. So, kailangan din natin to pambalat ng LAN cable. Siyempre yung ating LAN tester. Kapag tapos nyo nang gawin, para matest nyo kung okay ba yung inyong ginawa. Yan, simulan na tayo. First step, madali lang to, balatan nyo lang ng mga 1 inch. Yan. Turuan ko kayo na technique dito. Yan. Tangkal. Yan. Mapapansin nyo pag Cat 6, mayroong ayan. May plastic tapos may parang buhok. Nakita nyo ba yung buhok? Ayan. Ayan yung parang buhok. Ayan. Tatanggalin natin yan. Ayan. Tanggalin natin. Bago natin tanggalin, pakita ko lang sa inyo yung Cat 5. Ito yung Cat 5 na tinatawag. Ayan. Mapapansin nyo. Ayan. Ito walang plastic, tsaka itong parang tamsi. Ayan, doon siya makikita. Makikita nyo naman siya doon sa pangalan. May pangalan yan. Ay, hindi kita. Wala na dito. Hindi nahagip. Ito. So, mababasa nyo yan dyan. Tingnan nyo na lang kung anong cut. Ayan. Tanggalin lang natin. Ayan, okay na. Sa technique dito kasi meron tong 8 wire. Ang una nyo kukunin dyan, pag hiwalay-hiwalay nyo yan.
Yan, tapos na siya. Nahiwalay na natin. May mga color coding kasi yan. Hindi yan basta salpak lang kayo ng salpak ng ano. Meron tinatawag ditong straight. Meron naman crossover. Sa mga next video na lang natin yan. Ngayon yung pangkaraniwang ginagamit lang yung gagawin natin. Straight lang. Sa mga color coding naman, to malamang hindi nyo pa kabisado to kung bago lang kayo. Ilalagay ko na lang dyan sa screen or sa description yung color coding nito. Yan, panoorin nyo na din dito. Yan, ang unang kulay ay white, orange, white, green. Yan. Yan, white, green, tsaka blue. Yan. Kung hindi nyo naman nasusundan, pwede nyo na nang tignan dyan sa screen. Yan, white, blue, tsaka green. White, green, brown, white, brown. Yan. Yan yung dapat sunod-sunod dyan. Kakapitan nyo siya ng ganyan. Yan. Tapos, hawakan nyo dito. Gaganyan nyo. Yan yung technique dyan para maganda yung magawa yung LAN cable. Yan. Yan, mapapansin nyo. Medyo matigas kasi yan. Susunod naman yan. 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 Makikita nyo naka-align na siya. Yan. Mas madali siya maipapasok natin dito sa J45. Yan. Ngayon, ikakat na natin siya. Papantayin natin yung dulo. Yan. Sa pagkat nito, mga half inch yung pagkat para maganda yung pasok ng ating J45. Yan. Yan. Mapapansin nyo, pantay na po siya. Yan. Double check nyo yung mga color coding niya bago nyo isalpak. White, orange, white, green, blue, white, blue. Yan. Tapos brown with brown. Yan. Ayusin ko lang. Yan, after nyo makat, double check nyo yung mga color coding nya bago nyo isalpak sa ating RJ45. Correct ko lang yung mga color coding nya. White, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. Yan, lagi tatandaan nyo. Kung hindi nyo naman makabisado yan kasi bago lang kayo, pwede nyo tignan sa Google. Yan. Yan yung technique. Type nyo lang LanCable color coding straight. Yan. Tsaka nyo isalpak sa ating Yan. Yan. Kaya yung technique dyan, kaya half inch yung ating pagkat dun sa cable na wire. Para yung ito, ang makikita nyo tong katawan na to, iipitin kasi nitong nandito. Yan, iipitin niya yan pag crimp natin para sakto-sakto. Yan, meron kasi nangyayari, sobrang haba ng wire hanggang dito yung cable. Hindi siya hindi na ayos yung crimp. Yun yung sikreto dito sa paggawa nito para hindi naglulus or nawawala yung wifi o yung internet connection. Yan. Yan yung mga technique. Sa pag-crimp naman ito, hawakan nyo dito. Yan. Hawak dito sa cable. Hawak dito, cable. Medyo ibaba nyo para yung mga thumbs at wire sakto dun sa pinakang sakit.
Tapos gagamit kayo ng crimping tool. Itong mga ngipin dapat nakatapat dito. Ayan. Ipapasok nyo yan dyan. Ayan. Ayan. Pagpasok nyo, lalabas yan dyan. Sa technique dito, ipapantay nyo dito. Ayan. Nakikita nyo yan. Papantay nyo lang yung dulo ng RG45, tsaka nyo siya ikikrimp. Ayan. Example na ano nyo na tapat nyo na, pantay na. Tsaka nyo siya ikikrimp. Ayan. Tigasan nyo. Ayan. Tulak nyo yan. Ayan. Ayan. Ayos na. Hindi na siya matatanggal or maglulus. Kasi pag maluwag yan, maglulus yung connection yan. Yan yung technique dyan. Sa paggawa ng ating LAN cable. Yan. At sa kabila naman, yan, same procedure lang. Ganun lang din yung gagawin nyo. Yung color coding sa kabila, tsaka dito, parehas lang dapat para straight. Yun yung tinatawag na straight. Yan. Pag finish na siya, ganito na. Dalawa na. Yan. Yan. Kung sa mga nagtatanong ba, mura lang gumawa nito. Ito, piso lang yata isa nito. Yung dulo nito. Bumili kayo dyan sa mga computer shop sa inyo. Bili yan ng computer. Tapos itong LAN cable, 15 pesos lang yata per meter to. 10. Yan. Makakagawa na kayong ng inyong sariling LAN cable. Kagandahan sa marunong kayong gumawa nito, ma-maximize nyo yung haba nung yung inyong gustong LAN cable. Example, ganito lang kaliit. Ayan. Ito maliit. Kung gusto nyo, ganito lang kaliit. Yung sobrang liit lang. Ayan. Ayun yung kagandahan pag marunong kayong gumawa nito. Ayan, after nyo magawa yun, syempre, ito-testingin natin kung paano, kung mag-work ba yan. Kung paano mag-test. Wala kayo na itong LAN tester natin. Ayan. Salpak mo lang dito yung kabilang dulo. Yan, tutunog naman yan. Yung kabilang dulo dito sa isa. Yan. Tatandaan nyo lang lagi. Yan. RG45, RG45. Yan. Tapos on lang natin. Yan. Patayin ko muna yung ating yan, mapapansin nyo may 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dyan. Pag sunod-sunod dyan, umiilaw yung baga natin 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pag ganyan yung reading, ibig sabihin okay yung inyong ginawa or tama, hindi siya maglulus. Yan. Yan yung ilaw nya. Yan. Sa pagtingin nito, ang technique dyan, tatakpan nyo yung kabilang side kasi malilito kayo dyan. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Yung kabila man, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Pag ganyan yung reading, ibig sabihin, good yung inyong ginawa. Yan. Na LAN cable. Yan. Pagka nag-iba-iba yung number, ibig sabihin nun, hindi siya okay. Or may possibility na iba yung pag-crimp nyo. Magkaiba yung wire nung magkabilang yung mga color coding nila. Yan. Ang gagawin nyo lang doon, ulitin nyo lang yung pag-crimp nyo. Check nyo mabuti kung tama ba yung color coding yan. Sa una talaga, mahirap yan. Pero kaya mo yan, madali lang yan. Ako nga nakaya ko, ikaw pa. Ayan. Ganun talaga sa una, lahat mahirap. Yan. Pag nasanay ka, madali na lang yan. Hanggang dito na lang yung video natin. At sana nakatulong to sa inyo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and hit mo yung notification bell para updated ka kapag nag-upload ako ng mga videos. At sa
gusto sumali sa giveaway natin, comment lang sa baba. And gamit lang kayo ng hashtag Meng Unlimited Data. Yan. Hanggang sa muli. Thank you po. And God bless.